spaghetti. Jollibee spaghetti. Wow! At Yun palang bakasyon namin to, ano pala? Tour pala to ng mga palengke. Opo, kaya ba? Boy Scout yan. Mishi Beng! At ano, may gift ka na, oh. Open mo na yung gift mo. Oo, open mo na yung gift. Nagamin so nataglokan. Sige. Sige na. Saan na yung karton? Tama. Ikaw nag-arad mag-open. Oo. Open! Open! What's inside? Eyo! Wow! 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 Pretty naman ng dress! Wow! Thank you, Kuya Zion! Ito pa! Open! Galing yan ka. Kay Kuya Gian Bricks ata. Oo. Gian Bricks. Wow! Oh, look at this! Kuromi! May pang-summer ka na This one from Tita Catherine Rivera, your #1 Facebook fan. Thank you, Cathy Rinsa. Cake Mishi. Gumawa pa sila ng cake mo. Wow. Bilibat mo ito ni Kati, Catherine. Talaga na fan ng Joy of Nia. Uy, wow! Look at your toes. Wow! Oh, Kuromi! Usong-uso ang Kuromi dito, Wow! Maiinggit si Ate Princess mo dyan. Dalawa pa ata. Favorite niya si Kuromi. Ay! Hello, Kitty! Alala? Favorite ni Mama. Sila si Kitty. Hello, Kitty. Ay, mas gusto mo si Kuromi? Ay, wala, may inggit si Ate Princess mo dyan. You have Kuromi and Hello Kitty. That's her favorite. Meron ka pang gift! Ay, nag-open na! Surprise! Nag-open na! Jesus! Halalab niya yung... Halalab niya, Halika na. Meron ka. Ay, naku, ang dami niyang laruan. Uy, another gift. Wow! Happy birthday, baby Mishi. Wow, ang daming balot, Wow! Wow! Naku, Headband! Yay! Meron pa dito. Wow! Wow! May labubo siya dyan, Wow! May doll! You want that? Ala, ang daming ipit! Ipit natin yung hair. Ay, Ay, Hello Kitty. Mahilig din si Lala mo ng Hello Kitty. Surprise egg! Oo. Surprise egg! Ano to? Uy, banana! Banana, Uupuan mo yan. Ay, meron pa dito. Ano na naman to? Parang Happy Valentine's pa. Happy Valentine's Day! You're special. My heart is forever. Ang dami mo namang toy. Wow! Pretty! Pretty! Ay, sus kayo, gisamot. Gusto naman niya nasasabihan siya ng pretty. Wow! Ganda ng dress mo na binigyan ni Kuya Zion, Sino Zion? Si Apo ni Mary Ann. Ito breakfast, kamatis, caldereta, fried rice all the way. Hotdog. Hotdog, daing. Uy, sarap. Ano ba to? Ay, yung ano ng mga Spam. tao. Luncheon meat nila. Natin lang ito, nakamod yung nagtibol sa akin. Ito lang. Suka ko malaang dahil ito. Abdaman ko kami. Anta? Ginawa kong yan bago para pag ano. Namas. Ay, wag mo ibabas yan. In the air. Ano yung basa Ay, kay naku. Kaya?
Bumula sa lalaki ito mga anak niya. Nakakakaki. Lalaki. Kalikot ka ba? Lalaki mata niya yung munang anak niya. Lasam. O guli mo, kata-kata na. Lalaki. Napapanagalan niyo si Uli. Sige. Katar-tar pa. Hindi glider. So, ang ginatang na natin na sopa ng batte. Dati kapkabel ko sa ang glider. Kasi Reb. Pagbatayan na nga kapag glider. Good morning. Ay, hindi na pala good morning. Good afternoon. It's already 3:35 p.m. And welcome to another vlog here in the Philippines. Hindi ko na lang sasabihin ko. And guys, so papunta po kami ngayon ng Ilocos to visit Nanang and Tatang. And my birthday celebration din kasi si Mishi doon by next Sunday. So pupunta kami doon para naman ma-visit yung mga family kasi sobrang short lang yung trip namin dito sa Pilipinas. Actually mahaba na to pero sa dami ng gagawin parang napaka-short lang talaga. Let's go! I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what Inang, kasi siya uwi mo. Hello, Ade. Ay, Mabisina! Ante? Uy. Nananang, kumusta? How are you? Apay, nagdilim ti silaw. Nagdidilim ti silaw. Solar? Suma lang ah. Hello. Mabisin. Mabisin nga makaturturo. Kala ate, napdagsan da kita. Ito gisut kami latay. Nag-impake kami tatayla. After lunch. Mabisin. Busy ang daddy. Pumping the bathtub of Mishi Beng. Look. Ito namang isa, lakad ng lakad. Hi! Kiss daddy. Apo, hug lang daw. Kaya natin lumusot. Kumakain na naman si Daddy. Jollibee. Binky, remove your binky. Wow, spaghetti. Jollibee spaghetti. Wow! At may nakikikain na maliit na bata kahit naligo na at nakapag-skincare na ang laki-laki ng tiyan. Patikin nga ako ng tummy. Shh! Sabi na ako. Patingin nga ako ng tummy. Ay, ang laki ng tummy. Saan ka ngayon? Nag-check-in po kami sa bahay ni Lola Grace. Lola Grace. Check-in. Nadala Santos Airbnb. Airbnb ng mga umuwi sa bahay. Ay, naku. Ay, sus! Uy, lakad ka ng lakad. Buti na lang wala masyadong gamit dito. Perfect, matakit din. What? Kain na naman. Kapati pasta, daddy. Shh! Sus, para namang siguradong sigurado yan. Come here. Wala mo na yung ayamin. Isubo mo. Yung pasta na nadurog na. Andyan na naman. Andyan na naman. Ay,
naku, malagyan lang yung damit. Nay! Nay! Ang haba naman kasi, di. Okay na. Ipupunas na niya yung kamay niya doon sa damit. Para may ebidensya. Sa bedsheet na. Midnight snack. Pag nalunok na niya, pupunta na naman siya. Tignan mo. Pag nakaikot na siya, nalunok na rin niya, ayan na naman siya. Oy. Nalunok na niya, daddy. Ayan na na. Ay, sus, ang galing kumain. Nag-birthday lang. Ang galing-galing ng kumain niyan. Titingin pa di, oh. Bakit? Hindi tayo pupunta dyan. Ala. Uy, may paatras pa siyang nalalaman, oh. At saka side steps, oh. Wow. Asan na naman kaya ako? Sabi niya, bakit hindi na kami umuwi sa house namin? Siguro. Wait lang. Parang masarap. Yung noodles na lang na overcook. No? Ang sarap. Cheese. Cheese. Namiro ka. Subuan mo na daw kasi siya. Ba't daw si mami lang nasusubuan? Ano Binky? Madumi yan. Ang dumi na ng binky mo. Saan ka punta mi si Bengni, daddy? May kodeta custom na takam na kaigigit kamutan. Nakikibrom-brom ka na, ah. Wala nang karsit-karsit mi si Beng. Hey everyone! It's the next day na. Hindi ko na alam kung anong katuloy nitong vlog na to. But anyway, we are going out today. Pupunta lang sana kaming 7-Eleven to buy soda kasi isa pong himala na walang soda sa bahay ni Nanang and Tatang. Himala ito. So, we're going out to buy sana ng soda. Kaso, pagpunta namin sa labas, nandito na ang malunggay pandesal. Ayan, may hot pandesal outside. So, umili na lang kami ng hot pandesal. And then, lalabas na kami na pag-isipan na namin na bibili ng mga drinks for Sunday's affair. Ayan. Mag-aano na kami. Para konti na lang yung kailangang bilhin. And then, yung ibang bibilhin namin, like the chicken, ganyan, is i-order na lang namin from from Rosario, from La Union. Tapos, pati yung ibang kailangang bilhin. So, yun. Samahan nyo kami today to buy some drinks. And then, pupunta tayo sa beach! Pupunta tayo sa beach, Mishi Bang. Para naman makakita ulit si Bishi ng beach. Pupunta dapat kaming vegan today kaso I changed my mind. At nag-ano na lang kami. Nag-iba na lang. And yes po, nandito po sa harap si Mishi Beng. Nakakalong. Na-enjoy naman. Tsaka yung kaya yung speed namin napaka-bagal. Parang talo pa namin yung nakamotor. Pero wala naman masyadong sasakyan ngayon. So, huwag nyo naman po kaming i-bash. Ngayon lang po yung experience ng anak ko naman yung probinsya way ng buhay. Pero sana naman, hindi siya masanay sa kalong. Kasi nung nandun siya doon kami sa La Union, ay naka-car seat pa rin talaga siya. Kasi sabi ko, ayoko na masanay siya sa kalong. Tsaka madaming sasakyan. Tsaka madaming sasakyan doon. Kasi baka pagdating niya ng US, baka ayaw na niya mag-car seat. So, ayan. Lapit lang naman yung pupuntahan namin. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each
Welcome to Palengke ng Narvacan. Ang ganda naman ng design ng ano nila. Nung tingnan mo yan, yung side dyan sa bubong nila, ang ganda naman ng Ergonomic. Oo. Hindi siguro parang singawan ng heat, ganun. Ganda. Ano na naman kaya itong ginagawang building dito? Wow. Nung umalis ako, hindi pa ganito yung palengke. Wala pa tong palengke na to. Ano pa lang to nun? Abandoned, lote. Tatak Chabit. Ninong Chabit, ang galing mo talaga. Palengke ng Rosario, di ko pa nakita. Yun palang bakasyon namin to, ano pala? Tour pala to ng mga palengke. Uy, ang ganda! Ba, ano naman yan? Parang may barko-barko naman. Can you stop here, Daddy? Diba? May mga ganyan pa sila. Ano naman kaya itong mga to? Sino naman kaya itong mga statwa dito? Init. Siguro ang dami nagtatambay dito, no? Paghapon. Ay, sino itong mga to? What's this for? Ay, ito yung may light show. Ano nga tamo? Tikoti light show, da. Ay, tapos na kami mag-grocery, guys. Nandito lang kami sa nila, warehouse nila. Kasi medyo madami yung binili namin ng mga soft drinks. So, dito kami sa likod ng grocery, ng Arkies. Nakapaka-nostalgic kasi ito yung, I think, pinakauna na legit na grocery store talaga dito sa amin nun. And up until now, andito pa rin sila. Tapos, mandami talaga silang suke, yung mga, grocery, ay mga sari-sari store, mga ganun. So, andun si Daddy. Kala mo naman supervisor. Andun siya. Ewan ko kung nakikita nyo ba. Andyan, nakapamewang. So, naantay lang niya kasi nagpa-refill kami ng isang case ng Coke, isang case ng Pepsi, and then I think 15 in total ng Pepsi, ng Coke, Sprite, and Royal. Tapos 5 case ng tubig, bottled water, para hindi na namin problema yung pamamalengke sa Sunday or prior to that. Kasi yung mga iba nga, manggagaling na sa La Union, i-order na namin, lalo na yung chicken. Kasi may pinag-orderan doon sila mama. Kasi nandun sa barangay nila yung planta ng manok. So, yun. Tapos, yung ibang gulay ay ipapa-order ko na lang din sa estudyante ni mama. Madaming connection. Si mother-in-law. Yung mga estudyante niya daw kasi dati, yun yung mga business nila, yung mga Baguio vegetables. So, yun naman yung mga ino-orderan ni mama. Para din na, syempre, makatulong din sa mga dating estudyante niya. Nakakapanibago lang kasi pag nasa US ka, kahit case na diba? Kami lang ni Mac yung nagbubuhat ng mga tubig namin naka-case. Dito, may magde-deliver sa sakyan, diba? Amazing. Wait, anak ko. Oh, mommy's eyeglass is there. Daddy, may basurahan ba dyan? Pakibasura man, please. Napaka-feeling ng daddy mo. Feel at home. Kala mo siya yung supervisor dito. Paano-ano pa yan? Tawa-tawa naman tong Boy Scout namin. Itong damit ni Mishi, guys, parang panglalaki. Kaya sinabihan siya kanina na, ang gwapo naman, sabi nung auntie namin na nakita namin sa kalsada. Tapos sabi niya, kita niya siguro yung shoes niya na pink. Ang gwapo naman ng daddy, sabi. Mukhang lalaki. Sinasabi ko ang Cub Scout kasi siya, suit siya. Ramper sana yan kung babae. Pang lalaki talaga to. May ganyan pa, May dog pa sa bulsa. Kung ano-anong binibili ni daddy mo kasi. Siganda pa sa US, Mas high-tech sila dito. Hindi drive-thru pero Mishi! Park, order, and go.
Saan ka pa? Linda, Philippines. Ay, tanilatan. Ay! Asu, sa daddy na lang lagi yan. Kakain tayo sa beach. Yay! Kain tayo sa beach. May talaga dahil na makamove. Dito nag-aral si Mami, Mishi Beng. Dito kami nun nakikigulo dito lang. Naglalakad kami. Wala nang naglalakad yun ng mga bata. Papuntang bayan. Kasi mas gusto naming maglakad noon. Una, wala kaming pera. Pangalawa, mas matagal ang chismisan. Tapos mas matagal din yung date ng mga nagliligawan. Pati sila Tito Jen, si Mami, si Tito Tawen lang ang hindi nag-aral dito. Ada mo chicharon ta dito ke? Ayo ano? Konti ng serving. Magkano? 90 plus na to. After ba yung 90 plus? O ito. Opo, kaya bang Boy Scout yan. Jesus, Jesus. Ayaw pa hawak. Come get mommy. Get mommy.
Get mommy. Here. Here ba, Ningning? Nope, don't touch that. It's dirty, anak. Ah. Good job. Ni, ayaw. Ayaw magpakuha. Nope. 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 Dirty. I'll go the other way. Go straight. Go straight. Good job. Nope. Don't touch that.